Oh, alam ko yun. Doon ako araw-araw noon sa Tekken. Yan, puntahan natin. Yung wala pang ano, yung wala Yun- pang hilamos, diretso na Kaibigan- yan. kaibigan- Pag naglalaro ka ng kontra. Kaibigan ko yung ano, yung tito, yung pamangkin nung ano, may-ari nun. Ah, Yan. Eh dito, lutong ulam dito. Dito nagpapagupit dati. kaya yung pinamarido ba yun? Oh, alam sila Marilu. Yan, dyan yung videohan. Nagpapa-repair kami dyan eh. Ng ano, tire appliances. Yan, diretso ako dyan. Kaya ako lumakas na ano, sa Tekken nun. Dito tayo. Balik tayo dito. So, ito yung street namin. Saan ba kayo dito dumira dati? Dito yung ano, di ba si, ang tawag yan, Bata. si Efren Bata, kamana Efren Bata. So, yan. Diyan subuka yung kapatid ko at saka yung kumpare ko. Kabila sila, ako yung naglinis. Tapos eto, si Chor yung kausap namin siya, dito nakatira sila kila Malyar. Dito kami nakatira dati. Ah, Yan. dito? Yan, oo. Na? Oh. Edit mo na lang. Hindi, okay lang. Dito yung edit na ano, macaroni. Ayan, macaroni kila Homer. Ayun, ano. Pwede ba buko po? Try natin. Hindi, baka pagalitan tayo. Huwag na lang. Huwag na lang. Oo. Next time, sige, hingi tayong permission. So ito yung sabi ko, naging nature o gumanda. Naging parang gubat na. Basta maganda yung pagka-design, no? Gumanda yung design. Dito ayoko rin dumadaan kasi alam ko may aso rin dito. Basta pagka hindi, nung malit tayo. Basta alam ko merong mga streets kang iniiwasan kasi may mga aso. Lalo na sa Argentina. Dito may mga aso dito, tag na mistaken eh. Ayan. Oy, mayaman ng mga tao dito. Daan tayo sa daan nila Aiko. Alam mo na yung bahay nila Aiko, no? Dito nga. Dito. Ayan. Sorry nga dami na bonus, no? Hindi, doon sila sa San Ignacio. Diba? Doon talaga sila? Ano nga ba yung daan dito? Dito. Hindi, dito yung kila Aiko. Hindi natin Lola Litimbang yun dyan. Ha? Hindi ko yun alam ah. Tumatambay kami dyan dati. Oo. Dito yan. Huwag natin sabihin specific. O yun nga eh, kasi nga alam ko yung mga kanal dito sa Lasarapang. Yan, dinaanan natin ba yan? Doon kila Aiko. Saan palabas yung daan na ano? May isa pa tayo klase banda ron, taga ron, si Crisel. Flores? Oo. Dito na tayo dadaan. Yan din. Dito yung kila Lola Litimbang dati. Oo. Ay, oo, tama. Naalala ko na. Magkalambahay yun eh. Kalimutan ko na tong daan na to ah. Oo, banda lang rin dito yata si Lexter eh. Saan pa kasi banda sa Lapuan? Diyan parang parte na sa Lapuan di natin nadaanan. Kina Bison. Saan banda yun? Kaya lang sa kanila, malapit na sa labasan, sa may professional mode. Pero dito yung daan. Dito tayo dumaan. Dahil nga sa lasa pang nandaan, lahat ng skinita daanan natin. Ay ito, dinaanan natin to, di pa no? Ay, hindi ka dinanan natin. Ito dinaanan natin? Yung sa kabila yung hindi. Oo. Wala ko na. Yung sa kabila naman, yun yung kabarkada ko nung college nung nagdodota kami. Ayan, ayun, si Kuya Abel yung naggugupit dito. Nagpapagupit din ako dyan. Oo, si Kuya Abel. Dyan. Ayun na, barbershop. Dito na kayo yung
Okay kay Ma'am Birit dito. Ay, Grabe ah. Saan na yung bahay ng yung tropa ko? Ba't nag-iba na yung ano? Nawala yung dito yata